ano, saan, sino, bakit, sa paano paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Hello once again, ito si Pagkakaperahan Online. Okay, meron po tayong isang i-review na isang site na akin din pong napapanood sa mga iba mga videos ng mga vlog, at saka meron na din pong napagsabi pa sa akin na pwede pong magpadami ng subscriber. So i-review pa natin siya, si Addmefast.com. So wala na po tayong intro, tara na para may turo ko na po agad sa inyo kung talaga po bang worth it po ito para sa ating mga vlogger na gusto din pong mag-umpisa na kanilang mga YouTube channel na gusto po agad nilang bumilis ang pag-angat ng kanilang mga subscriber. So okay, so let's gaganan po muna natin siya. I-check pa natin kung talaga nga na nakapag-dagdag siya. Year 2011, 2023 social. So kumbaga ito po kasi nakita ko lang din po siya na talaga po na mga legit po talaga siya sa in terms of like sa may Facebook. Talaga po siyang nagla-like po talaga siya. Bibilis po talaga. So wait lang po gagamit po muna tayo ng ating dami account upang maprotektahan po ang ating YouTube channel. So okay, gamit po tayo itong account. Gamit po muna tayo ng bagong outlet para naman protektahan naman po ating account kung ano man. Pero siguro na po safe siya, pero gusto ko lang po talaga sigurado na talaga. So meron na po kasi akong account dito, kaya atin na pong ilagin. Wait lang. Oops. Okay. Yung password. Kaya kailangan nga po pala kapag once na gagawa pa tayo ng account na ito, kailangan po kapag mag-add pa tayo ay kapag gagawa pa tayo ng ating password, kailangan po laging may at, kasi ayaw niya daw po pag wala po siyang at. So welcome, ayun nga po. So choose our referral program to earn 10 sponsor each. Check your referral status. Yun. So daily bonus, check po natin. So kumbaga lagi kumbaga yung mga points po ang ating gagamitin para ma-boost po ang ating channel, or wala pa, hindi pa pwede kasi bago lamang po tayo. Okay, dito po tayo muna sa kung paano nga ba mag-add ng site, kung paano nga ba isi-set up. So kapag gusto po natin Facebook likes, kasi sa atin po ay YouTube subscriber. So okay, subscribe na po ang lagay natin dito, subscribe, then ID. So wait lang po, your channel. Okay, yan po ating channel. So ang pagkuha po dito ay okay, copy, at aking papakita po sa inyo. So copy po natin. Ang kailangan lang po natin na dito ay hanggang dito kay YouTube.
Okay, tanggal na. So, yan na po. Then, CPC, yan po yun. Ating points. So, try nga po talaga natin. Wait lang. Ba't naman invalid? Nga pala. Tatanggalin nga po pala to. Wait lang. So, yun. Congratulations, your site page was successfully added. So, yun na nga po. Clicks, CPC action. So, ang total clicks wala pa po. Action niya. So, subscribe YouTube channel. PCL. So, yun nga po. Kumbaga, titignan nga po natin kung talaga po ba nadami po ang ating subscriber. Wow! Nilagdagan niya po. Naging 5. Nag 5 siya agad. So, check na natin. Yun. Nag-click forward sila. Naging 5. Yun, di ba? Nakita niyo po agad. Naging 5. Pero, ang problema po kasi natin dyan. See? Ayun o. Yung nag-subscribe. Pero ang problema po kasi nito base po sa mga nakasubok na rin po dito. Oo po, talagang nakapapadami po siya ng subscriber. Pero after that, mag-automatic lang din po na mawawala lang din po ang ating mga subscriber. Kaya, pero para sa akin naman po, pero yung mga siguro subok na po siguro nito. So, yun lang po, base lang naman po sa aking research, tsaka base lang din po sa aking karanasan. Kaya, yun lang po ang aking masasabi. Talaga pong madidagdagan po talaga ngayon subscriber. Nakita nyo po kanina, di ba? We are 4 pa lang po kanina, pero biglang meron nag-subscribe sa atin na isa, naging 5. So, ilan ating clicks? 25 clicks po agad ang madadagdag. 25 nga ba? Clicks? Hindi ko lang po sure kung ilan po ang madadagdag kapag 25 points. So, once again, yun lang po ang ating si Addmefast na para upang makatulong po sa atin na makadagdag din po ng ating mga subscriber. Sana po na itong aking tutorial ay makatulong din po sa inyo. Yun po ang aking review patungkol kay Addmefast. Kung gusto niyo din po subukan, tweet lang naman po. Safe naman po siya. Kumbaga gumamit lang po talaga ako ng ibang account para sigurado. So okay, thanks for watching. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po. Sana supportahan po natin si Pagkakapera ng live. So maraming salamat po sa inyo lahat. So thank you. And God bless. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo.